There are wonderful. Unstoppable! You have slain an enemy! Double kill! Shut down! An enemy has been slain! Launch attack! Wiped out. Kapag nagalit sa inyo yung kalaban, automatic masisira yung laro nila. Kaya sa Mobile Legends guide na ito, papakita ko sa inyo kung bakit nagalit sa akin yung kalaban. Sasabihin ko rin yung bawat detalye ng decision making na ginawa ko. Pagdating naman sa giveaway natin, gusto ko kasi gumawa ng maraming video, kaso hindi ko kaya magpa-giveaway every video. Kaya sa ngayon, once a week na lang muna ang giveaway. Pero pwede pa rin kayong sumali every video na gagawin ko para mas malaki yung chance na manalo. Ang kailangan nyo lang gawin, i-like ang video na to, mag-subscribe, tapos i-share nyo ang video na to sa kahit anong social media platform. Then, i-screenshot nyo, tapos i-send nyo sa Master the Basic Facebook page. Ilagay nyo na rin yung ID number nyo tsaka in-game name. Kailangan kumpleto gaya ng nasa example kasi ito yung required. Tapos samahan nyo na rin ng hashtag JustMasterTheBasics. Ia-announce ko ang winner every weekend. Shoutout na rin kay Ian Yan, Michael Angelo Dorado, Remvi Layugan, Hunter Only, MP, Gerson Enosario, John Rick Figueras, Army Fontanos, Mac Daven Suario. Kaya kung di ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay? Let's go! Sa laro na to, legend account yung gamit ko. Kung mapapansin nyo, walang retribution yung kalaban. So ibig sabihin na madadalian kaming kumuha ng objective gaya ng turtle at crab kasi wala silang retribution. Pagdating naman sa spell, pinili ko yung mystery shop. Maganda kasi para sa mga assassin, magkaroon agad ng early item. Dahil nga malakas sila sa simula, so dapat maaga nila mabuo yung mga items nila. Pagdating naman sa laning, hindi ganun kalakas sa lane si Karina. Kaya mas gusto ko siyang nasa jungle. Kung papansinin nyo dahil nga legend yung laro na to, so karamihan dito kahit na marksman yung gamit nila gusto nila mag mid lane. Tandaan nyo guys, yung mid lane para yan sa hero na nagro-rotate. So kung farming lang naman ang habol nyo, mas maganda nasa bot lane kayo. At kapag nagsimula yung game, tignan nyo agad yung laning ng kalaban nyo. So kung mapapansin nyo dito, yung Irithel tsaka yung Tigreal yung nag-mid. So, ibig sabihin, hindi ganun kalakas yung rotation ng kalaban. Kasi kapag marksman yung nasa mid, mas magpo-focus siya sa farming kaysa mag-rotate. Kasi hindi naman siya ganun kalakas sa early game. Ang advantage naman kay Karina kapag nagja-jungle ka, hindi mo na kailangan ng tulong nakakampi, kahit level 1. So, idadodge mo yung atake ng kalaban, basta isakto mo lang yung click mo. So, kung mapapansin mo, immune ako sa damage. Basta sinasakto ko lang yung hit ng kalaban sa first kill ko. Kung mapapansin nyo rin yung rotation ko, imbis na sa baba ako kumuha ng jungle creep, sa taas ako kumuha. Kasi pwedeng mag-agawan kami nung carry kung sakaling dun ako pumunta. Ang next na objective na kukunin namin dito is yung crab. Bago namin kunin yung crab, kailangan malaman muna namin kung nasan yung mid lane. So dahil irritel lang naman yung mid lane, hindi siya magro-rotate pa bottom lane. Tsaka wala rin naman silang retribution kaya hindi rin nila kayang agawin yung crab sa amin. At dahil hindi umaalis sa mid yung kalaban, so, at dito rin nag-rotate sa bot yung Harit. So, pwede kami maging aggressive dito sa bot lane. So, pwede namin kunin agad yung minion wave. Kung gusto mo rin mag-improve yung rotation mo at map awareness, meron akong ginawang guide. Ilalagay ko yung link sa description. Kung mapapansin nyo dito, level 4 agad ako bago pa man mag 2-minute mark. So, ibig sabihin, lamang na ako. Kailangan ko nang humanap ng team fight. Tandaan nyo, kapag level 4 na kayo at level 3 lang yung kalaban, dapat i-go nyo na agad sila kasi lamang na lamang kayo. Pero kung sakaling mangyari din to na yun nga, hindi tumatama yung hook ng Franco, so hindi kami makakill. So back to farming na lang ulit. Sa Mythic, kung walang nangyayari sa isang team fight, nagba-back to farming na. Pero kung mapapansin nyo dito, ayaw pa rin nilang mag-disengage sa mid. So tinutuloy pa rin nila kahit puro damage lang ang ginagawa. Pero dahil nga lamang ako, kailangan ko rin tumulong sa kanila. So dito, nag-level 4 na rin yung Franco namin, tsaka yung Harit. Kaya lamang na kami sa team fight. Pagkatapos ko patayin yung Tigreal dito, kaya ko pa sanang patayin yung Chu.
Kaso, masyado ko maaga pinindot yung ultimate. So, dapat kapag gagamit kayo ng ultimate ni Karina, hintayin nyo muna medyo lumayo. Next na priority kong dapat kunin dito is yung turtle. Pero bago ko kunin yung turtle, dapat kunin ko muna yung buff ko. So, nagtataka ako dito bakit nakikipag-agawan sa akin yung Harit. Pero naalala ko nasa legend rank ka pala ako. So, maliban sa Harit, nakipag-agawan pa yung carry. So, ang ending napunta sa carry yung buff. So, dapat yung Harit sa kabilang buff. Pero dahil nga nakuha ng carry at kailangan ko rin ng buff, no choice, kailangan kong agawin yung buff na to. Madalas talaga kapag mas mababang rank, nakikipag-agawan sila ng buff. Pero may advantage din naman to. So, masasanay ka makipag-agawan ng buff. So, kapag umaangat ka ng rank, matututo kang umagaw ng buff ng kalaban. Pero ang pinakasikreto lang naman sa pagkuha ng buff or pag-agaw ng buff, isasakto mo siya sa skill mo. So, para mas malaki yung damage. Dapat, sabay mong gagamitin yung skill mo tsaka yung retribution mo. Dito, plano ko na mag-solo turtle. Kaso nasa lubong ko yung Terisla, so nakita niya na ako sa mapa. So, pinuntahan niya ako. So, pag ganito, one-on-one yung match at alam nyong hindi nyo kaya yung kalaban, hintayin nyo yung kakampi nyo. Katulad ng ginagawa ko dito. Binibait ko lang siya. So, pagdating nung carry, napatay pa namin siya. Pero, gaya nga na sinabi ko kanina, pagdating sa lower rank, minsan hindi pumupunta yung kakampi mo kahit anong signal mo. So dito dahil napansin kong pumunta naman yung carry, kaya nilabanan ko. Kung hindi pumunta yung carry doon, pwede na ako mag-back. Hindi ko nalalabanan yung Terisla. Ngayon, balik ulit tayo sa objective. Kailangan ko pa rin kunin yung turtle. So yun yung priority ko ngayon. Para makuha ko yung turtle, kailangan ko munang pumatay ng kalaban na pwedeng kumuha or mag-steal ng turtle. Kailangan din alam ko kung nasan yung mga kalaban bago ko kunin ng solo yung turtle. Dito nag-engage sa teamfight yung Franco. Hindi ko alam bakit Tigreal yung target niya. Pero dahil nga ako yung assassin at target ko yung damage dealer, tatargeting ko yung Iritel. So ito yung unang beses na napatay ko yung Iritel. Ngayon, 3 yung patay sa kalaban. Pagkatapos namin mag-clear wave, pwede na namin kunin agad yung turtle. Kaso hindi namin makikill agad yung turtle ng mabilis kasi hindi lahat ng kakampi namin tutulong sa amin. So parang solo kill pa rin yung turtle na mangyayari dito. Kung mas maaga sana pumunta yung carry, yung Harit, tsaka yung Argus, kung pumunta sana sila ng mas maaga sana namin makukuha yung turtle. Kung mapapansin nyo rin, kinukuha rin ng Argus yung buff ko. So, mawawala naman ako ng buff. Yung Harit, hindi niya rin alam yung timing ng buff niya, kaya nakikipag-agawan siya doon. Dito, ang priority ko talaga makuha yung turtle. Kaso, masyado ako naging aggressive, kaya nahuli agad ako ng Terisla at pag assassin ka, nagitna ka sa crowd control, automatic patay ka na. Pero okay lang yan kasi successful naman, nakuha namin yung turtle, tapos 2-on-3 pa yung trade. So, lamang kami sa trade na yon. I-fast forward ko na sa mga boring na parts. Nothing can stop us. There are wonderful things in this world worthy of our protection. Dito, kung mapapansin nyo, papunta na naman yung Harit sa buff, so makikipag-agawan na naman siya. Pero dahil nga kailangan ko talaga ng buff, kaya ako yung kumukuha. Sa ganitong sitwasyon, ang priority naman namin dapat is yung turret. So kailangan namin mag-push, either mid or top, kasi yun na lang yung first tower na open. Pero dahil medyo maraming hero sa mid, at walang nagpo-push sa amin sa top lane, ako na lang yung gagawa. Ang mga assassin malakas rin naman mag-split push, kasi kaya nilang kumil ng one-on-one sa lane. Kung mapapansin nyo rin, open rin yung crab. Gaya ng sinabi ko sa last video ko, bago nyo kunin yung crab, ubusin nyo muna yung minion wave para walang umagaw. So dito naman mapapansin nyo, yung Iritel mag-isa lang sa top. So kayang-kaya ko siyang patayin. Ang kailangan ko lang gawin, abangan kung saan siya pupunta. So hinintay ko muna siyang pumasok sa bush bago ko siya pinatay. Kasi kung inatake ko agad siya, makakabak siya sa tower, mababawasan pa yung buhay ko. Sunod, dahil kailangan ko nga mag-push, so bago ko i-push yung tower, kailangan malaman ko muna nasan yung mga kalaban. So nung nakita kong nasa mid yung hero, tsaka nasa bottom, at walang kayang mag-dep sa top, pinush ko na. Destroyed a turret. An ally has been slain. Request backup. Launch There are wonderful attack. things in this world worthy of our protection. Dito, medyo late ako nakapag-react, tapos mali pa ako ng ultimate.
So dapat sa Odette ko gagamitin yung ultimate kaso napindot ko sa Tigreal. Pero dahil nahook naman siya, okay lang, napatay pa rin namin. Next na priority namin dito is mid tower. So kailangan na namin basagin to. Yung carry nagsi-split push sa baba, so para din mas malaki yung farm niya, okay lang din yun. Wag lang siyang mamamatay. Your team destroyed a turret. Nothing can stop An it. enemy has been slain. Pagdating naman sa item build, meron akong item build guide na ginawa. So ilalagay ko rin yung link sa description para mapanood nyo. Launch attack. Dito, hindi na naman ako focus, hindi ko nakita yung Tigreal na nasa likod namin. Kaya nung nahuli nila ako, patay na naman ako. Tandaan nyo, ang assassin dapat talaga umiiwas sa crowd control. Gaya nga niyan, 2 beses ako nahuli sa crowd control, 2 beses din ako namatay. So kung hindi ako nahuhuli sa crowd control na yun, hindi ako mamamatay. Request backup. Killing spree. Our turret is under attack. Initiate retreat. Evil, there is justice. Launch attack. Mega kill. Mega kill. Double kill. An enemy has been slain. Dito, na-wipe out namin yung kalaban kahit wala akong naitulong. So ibig sabihin, 4 on 5, naubos nila yung kalaban. Pero importante niyan, kapag na-wipe out nyo yung kalaban, kumuha agad kayo ng objectives, o kaya kunin nyo agad yung jungle creeps nila para mabawasan yung farm nila. Pero sa totoo niyan, dapat kinuha talaga namin yung Lord dito. Pero dahil nga magkakaiba kami ng iniisip, hindi namin nakuha yung Lord. Dito, dahil basag na yung bot lane, naka-advance yung mid lane, so pwede na namin kunin yung top lane. Worthy of our protection. Nothing can stop us. Launch attack. Pagkatapos namin kunin yung top lane, dapat magbaback na kami. Pero dahil nag-engage yung kalaban, kailangan namin lumaban. Ipopost ko yung clip dito kasi marami tayong pag-uusapan. Kung mapapansin nyo dito, kapag assassin ka, tandaan mo ang target mo damage dealer. So i-retail agad ang hinanap ko. Hindi ako sumama sa gitna. Para magawa mo yun, kailangan maayos yung settings mo. Meron ka dapat hero lock. Ito yung makikita nyo yung mga hero sa gilid ng skill nyo. So kapag clinic mo yung mukha na yun, siya yung magiging target mo. Kaya nang ginawa ko dito, kaya napatay ko agad yung Irithel. Kung tumagal yung Irithel sa laban, pwede silang lumamang. Pero dahil wala na silang damage dealer, nahirapan na silang lumaban. Ito rin yung dahilan kung bakit galit na galit sa akin yung Irithel. Kasi nga assassin ako, marksman siya lang talaga yung tatargeting ko. So ito yung mga dapat mong ginagawa kapag assassin ka, targetin mo agad yung damage dealer. At pagkatapos nga ng isang team fight, kailangan na namin mag-push. So na-push na mga kampi ko yung top, so kami naman na magpupush sa mid. Dito medyo naging kumpiyansa na naman ako at nahuli na naman ako ng Terisla. So ito na naman yung mali ko. Ito yung pangatlong throw na ginawa ko. Pero nung nahuli ako, dapat nag-back na yung mga kakampi ko. Pero nag-go pa rin sila, kaya nangyari naubos kami. At dahil naubos nila kami, open ngayon yung Lord para makuha nila. Our turret is under attack. An enemy has been slain. Ally has been slain. Nothing can stop us. The enemy has slain Lord. Dito, nag-throw naman yung Odette. So kahit wala kami lahat sa mapa, lumabas siya sa mid. So automatic, siya yung pupuntahan agad namin. So, mapapatay namin siya dito. Nadamay pa yung Tigreal. An enemy killing spree. Shut down. Double kill. An enemy has been slain. You have been slain. Double kill. Dahil sa team fight na yon, nabawi namin yung throw na ginawa namin. Launch attack. Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
Our turret is under attack. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Aside evil, there is justice. Mega kill! An ally has been slain. Shut down! Enemy double kill. Dito, isa-isa na nagtothrow yung kalaban namin. Para mas lalo mong maintindihan ang role ng isang assassin, meron akong ginawang assassin guide na pwede mong panoorin. At dahil umabot ka sa dulo ng video na to, gusto kong bigyan ng giveaway yung mga umaabot sa dulo ng video. Para malaman ko yun, kailangan isama mo sa screenshot yung sagot sa tanong ko. Ang tanong ko ngayon, kung napanood mo yung assassin guide na ginawa ko, ano ang trabaho ng isang assassin? Sana nagustuhan mo ang video na to, at kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.